Hey everyone, welcome back to our channel. So today it's another beautiful Sunday morning here at our backyard at guess what? Tama yung hula nyo, mag-iihaw ulit tayo. Pero ngayon, ang ihawin naman natin ngayon is eto. So, eto siya. So, meron tayong pusit lumot. Ayan. Ayan o. Oo, diba? Sariwa-sariwa. Tapos meron tayong eto. Last time naalala nyo, diba? Nag-ihaw tayo ng white Vanamay shrimps or yung hipon na puti. Ngayon naman, mag-ihaw tayo ng SUGPO. Ayan. So, SUGPO naman siya. Tiger prawns naman yung ihawin natin ngayon. So, kanina, nag-start na ako magpainit ng grill. So, I guess, eto, mainit na yung grill natin. So, let's start cooking. Yan. So, ang sikreto sa pag-iihaw kasi, dapat mainit na mainit yung grill. Dapat naririnig mo nagsisisal yung hiniihaw mo habang pinapatong mo siya. That's one technique para hindi dumikit yung iniihaw mo dun sa grill. So, itong ginagawa ko ngayon. Nagpapahid lang naman ako ng pork oil or yung mantikang baboy sa grill natin. So, nakaka-aid na siya ng konting flavor. At the same time, it will also prevent your food from sticking to your grill. Kita nyo yung brush to? Oh, yan, di ba? Yan ang pinaka-environment friendly at pinaka-economical na pang-apply ng oil. Mura na siya. Ay, hindi, I mean, libre na siya. Environment friendly pa. Kita nyo yung prawns natin, oh, di ba? Kulay orange na yung bright orange na yung kanyang half. So pwede na natin siya i-turn. Turn natin. Oh, di ba? Ayun, no. Wow, look at that color. Natin itong mga pusit lumot natin. Diba nagsisisaw siya? Tapos dito meron ako rito mga inihaw na ampalayang ligaw or yung native na ampalayang maliliit. Masarap yan, may kasamang bagoong, kamatis, at sibuyas. Tapos syempre meron tayong inihaw na talong para kumpleto yung ating pananghalian. Tara, pagsaluhan na natin. Kung nag-enjoy kayo sa video na ito, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for upcoming videos. Thanks for watching!